Tara mga lods, punta tayo ng Tokwahan. Tayo kakaliwa sa 7-Eleven. Ayan, 7-Eleven din na tayo kakaliwa. Sila dire-diretso kasi kanyang tunnel yan. Doon pa sila kakaliwa sa may crossing. Pwede rin naman silang dito dumaan, kaso mapapalayo sila ng konti. Sir, galing ka na SM ako. Dire-diretsoin mo lang yung Tiro na highway. Pagdating sa Nakayanan, 7-Eleven, kaliwa na kayo. Mas pagdalawa nyo, dire-diretsoin nyo lang to. Ang medisyon. May makikita kayo ditong crossing, may mini stop. Stop natin dito kayo kakanan sa mini stop. Ayan, kakanan tayo dito sa mini stop papunta ng Tokwahan. Dire-diretso na naman. Maiksi lang naman to. Siguro 1.2 kilometer. Yan. Tapos ayun na, Tokwahan na.
crossing dulo. Kakaliwa kayo doon, Tokwahan na yun. Pagdating natin sa crossing, lilipat natin yung GoPro natin sa handlebar. Pero siguro ikot muna tayo para matesting din natin yung GoPro sa chest strap bago natin ilipat sa handlebar. Ang problema ko naman sa handlebar, hindi naririnig yung boses ko, hindi tayo nakakapagsalita. Medyo kailangan ko pang lakasan kasi wala pa tayong mic. Nagkakaroon din tayo ng mic, tsaga-tsaga lang. Kailangan natin ng matyaga ang paghihintay hanggang sa may dumating na trabaho. Pwede tayo kumita at makabili ng mga gamit na gusto natin. Ayun na, tatanaw ko na yung crossing. Medyo palyado yung kusina ko. Yun, tumaon na. Kailangan malandinan yung bilog para bumaon siya. Wala sa taon na kanina, sabog yung tunog eh. Pero ngayon medyo okay na siya. Ayan, okay na. Ayun na yung crossing na sinasabi ko. Pagkapit nyo dyan, kakaliwa kayo. Tapos ayun na yung Tokwahan. Medyo tanghali na tayo, 7:36. Mga ganitong oras nag-uuwian na yung iba kasi medyo mainit na. Nakaliwa tayo dito. Isang ikot muna tayo tapos sabay lipat na natin sa handlebar mount. Nakikita nyo ba yung nasa kaliwa? Hindi ko na masyadong tinignan. Delikado. Hindi natin alam kung may kakilala tayo dito. Pero nandito pa yung mga kilala nating photographer. Tambahin ng mga photographer. Dito sila kumukuha ng picture. Ang isa sa problema ko itong hangin nga. Masyadong malakas yung hangin sa lubong sa ride. Sana naririnig ako. Hindi na natin sasagad yung ikot, hanggang doon lang tayo paglikot. Tayo sa unahan. Lipat natin yung
camera. Okay. Ayan mga lods, 1080p. At stereo mode para malaman natin talaga kung ano yung mga dapat na combination na pagsasama-samahin natin para pag nag-vlog tayo alam na natin